morning! So welcome back to my channel, and this is Mucha again, and in this video we're gonna unbox and try on haul. But before that, mag-shoutout muna tayo kasi may mga nagpapa-shoutout. So shoutout to Miss Cherry SG channel. Yan yung channel niya. So hi sis, shout out to you. I hope you're okay. Stay safe and God bless. Thank you for watching. And also shout out to Ate Rose Pausig. Hi Ate Rose, thank you for watching. Sabi ni Ate Rose, shout out daw sa lahat ng taga-Biga na nanonood ng channel ko, and especially daw sa Mausig family and Lesora family. So shout out to Mausig family who's watching my vlog, and also to Lesora family na nanonood, especially to my family. So thank you Ate Rose Mausig and Ate Cherry SG channel. Thank you for watching. Shout out sa inyo and shout out sa inyong pamilya. So stay safe po kayo, and thank you again for watching, and God bless everyone. Love you all. Mwah, mwah, mwah. Hey guys, good morning. It's another unboxing day and try on haul kasi after kong i-unbox to guys, pinamili natin sa Shein. I-try ko para sa inyo. So, para makita natin kung kasya ba o maluwag. Kasi, normally sa Shein, malaki yung mga sizes nila. So, I don't know kung kasya sa akin. So, we're gonna unbox it first. And, meron ako ditong, super excited ako dito eh. I don't use this product, pero dahil sa kanya, tatry kong gamitin. Takot kasi akong gumamit ng mga ganitong product. Pero, ipapakita ko sa inyo kung ano to. And, kung saan ko to binili. Syempre, malalaman eh. Mamaya na lang to. Ito munang sa Shein. Shein. Nalayo ko sa kayo ng konti para makita nyo ako. There you go. Hi, my baby. Iyo ito. Oo, sa iyo naman to eh. Pag 10 years old ka naman, susuot mo naman ang lahat ng pinapamili ko kay mami. Mommy, akin toys. It's not a toy, my love. It's mommy's clothes. Clothes. Oh. Alam mo, ay, sus ko, umuuga yung akin na mesa. Kasya na kasi kay Tala, yung iba kong mga clothes, guys. Kasi maliit lang yung mga top ko, lalo yung mga crop top. Kasya kay Tala. Sherhan, I'm so excited. May mga return policy, chorba na. Ha? Oh, ay, sus ko, super excited to this one, and I love. This is your clothes. Shein. I love Shein. Kanya daw yung damit. Maganda kasi yung quality ng mga damit sa Shein. Although, mahal lang talaga. Compare mo sa Lazada at sa Shopee. Pero, mahal siya kasi quality siya. And, this is, sana magkasya siya dahil mahal siya. Sabi ni Daddy, model ko daw to sa kanya mamaya. Ayan! Romper, guys. Super pretty. Akala mo hindi siya short? Oh, try natin mamaya, ha? Pero yan yung first item natin. Short siya, oh. Pero akala mo palda, kaya ang ganda. Ayan. Magmo-module ka, anak. Mag-model. Okay, you model it later also. My goodness, my daughter wants to model. Sabi ko kasi kay Daddy, nag-shopping ako ng damit sa Shein. Extra small to guys. Ay, may big. Extra small. So, sabi niya, imo-model ko daw sa kanya later. So, ititingnan natin kung alin ang, susukatin natin kung alin ang kasya at yun ang imo-model natin kay Daddy later. But this one, super love it. Ang ganda. Sobrang ganda ng tela. At sobrang ganda niya. Yung model also. Okay, yung model also later. Yung tela, alam mong mamahalin. So, dyan muna yan. Yan yung first item natin. Second item natin ay Sharon. Anak, I'm vlogging. So, don't talk to mommy because I'm vlogging. Let's talk later. There you go. This is my second item for Shein. Hindi ko alam kung kasya to, pero sana kasya kasi mahal din siya, guys. So, pero 35 yung size niya. I super love it. Tiren. May goldie ako dyan. Oh. Kasi ito lang yung nakita kong size 5, 35. Yung iba, grabe, 36, 37, 38.
Ito lang yung may size 5. So, mamaya natin susukat kung kasya sa akin ha. But ito yung second items natin. Ang ganda niya guys. Sobrang tibay. Oh, grabe. Oh, alam mo palang, sa hawak mo palang matibay talaga. Ang ganda. Basta sa Shein talaga, maganda. Kasi mahal. Quality. Kasi wala na akong sandals guys. Simula nung umuwi kami dito, lahat ng sandals ko, lahat ng shoes ko, nangasira kasi sa humidity. Init lamig, nasira. So ayan, ganda. Ay, first time ko nag-order ng sandals online sa Shein. Kasi yung in-online ko sa Lazada, binili ko sa Lazada nung nakaraang linggo. Luwag, 35 pero grabe ang laki guys. So nadala ako. So tinesting ko sa Shein, sana kasya. But ayan yung itsura niya oh. Gold and white. May return ano. Oo, may return ano siya. Kaya maganda. So, yan yung ating second item. Sana lang guys ay magkasya dahil sobrang ganda niya. But, we will try it later. Kita ko. Ayo. Eh, busy sila. Uy, magsampay. Ang ganda. Ay, sobrang love it. Dito muna guys. I'm super excited. And then, isusuot ko yan with with this one. Kala mo naman may date. Pero, pag uwi ni daddy kasi, malay mo maluwag na. So, we will travel. Kaya, kailangan natin ng magagandang pangrampa. Kaya ngayon pala, nag-iipon na tayo ng pangrampa. At yung iba dito, pwede ko suotin sa birthday ni Tala. Or you know. This is our third item. And I'm super excited to this one as well. Sana magkasya. Dahil romper din siya. Kasi romper siya. Nahilig ako sa romper ngayon. But super, ayan yung kulay niya. Ang ganda, kakulay ko lang. So para akong walang damit nito pag suot ko. But super love it. Dahil, kaya ko to nagustuhan dahil ganda oh. Mahaba. Hindi, mahaba talaga siya ate. Ayan siya. Pantalon siya naman. Yung isa ay short. Ito naman. Pwede naman siya ate pag mahaba. Pero hindi naman. Parang pinapasakto lang sa akin. Ay, mahaba. Kailangan putulan. Feeling matangkad. Ito na yung extra small na to. Ay, sayang yung daya. There's Hindi okay lang yun. Kasi naman. hindi man halinayan. Kasi Oy, malaki ate. na yun. Oh? Ano yan? Ano yan? Kawang. Okay lang yun. Sa loob lang naman yun. Extra small na to guys, pero mahaba siya. Pero feeling ko, sakto lang yung katawan niya. Yung haba lang hindi. So, madali lang pag yung haba. Sampa natin sa inyo ng matibay. Ganda. Super love it. Wala. Dati 1,000 plus to te. Naka-sale siya, kaya 700 plus na lang. Saan mo daw asuotin yan? Pabayan lang. Ito, mga to, syempre, magta-travel tayo soon pag wala ng pandemic. So, kailangan natin mag-ipon ng magaganda damit. Yes, Sinin mo naman What do you want? Oh, you want it? Ano yan? What do you want? This one? Ano yan daw? Sa kanya daw eh. Ay, ikaw magsuot. Alam mo anak, lahat na itong pinapamili ko, sa'yo din naman, mga 10 years old ka pa lang, kasya na itong lahat. Kaya don't worry. Lahat ng damit ko naman sa iyo mapupunta. Kaya, kasi mamahalin yan, so quality, aabot talaga hanggang kanya. And this is the last item. Ay, hindi pa pala to last kasi meron pa tayong isang i-unbox. Ito lang. This is sticky bra. Ay, nagkulot na. Kasi yung bra ay mahilig akong mga sleeveless. Mahilig akong mag-sleeveless guys. Mag-backless. So, mas maganda na dinidikit lang siya. Ay! So, meron ako dyan, silicone, kaso matagal na yun. Maliit pala, 34 to 8. Pero okay na yan kasi yun sa akin. Ito naman, sticky bra. Yung akin dyan, sticky na silicone. Meron akong sa nipple lang, meron akong panghole. Pero luma na yun, so mahina na mag-stick. So, I bought another one. Mura lang naman to, 199. Oo, te, push up siya. Push up talaga siya, te. Ikaw yung ipupush mo siya bago mo siya ilagay. Kaya parang malaki yung boobs mo. Oh, okay, you hold it. You want to hold it? Sa buka. Sa bubo, mami. Akala niya akala niya yung sticky yung inalagay dito o sa noong. Oh, dikit natin sa nung may dedek Ito, ka na. yung itsura niya. Parang sakto lang naman sa akin kasi maliit lang yung body ko eh. Try natin. Sorry, ay sakto lang nga. Parang maliit, dapat mula din. 34 na to eh, maliit lang yung size. Sama lang, may bra ka pa eh. Sa bagay na, tsaka bumabanat naman siya. So, ayan lang guys, yung sa Shein. 4 lang naman to na binili ko. So, Ano yung puti ganun din?
Halin natin. Oo, te, maganda yung puti. Ramper din yan. Kaso, iba yung pagkano niya. And then, move on, guys. Marami akong gayan eh. Mahilig ako sa gayan, te. Marami akong ganyan. Dagdag lang yan. Meron din akong dalawang white na ina ganyan. Ramper. Mahilig ako sa ramper. Pangatlo ko na yan na puti na ramper. Meron akong isang itim. And then, meron akong isang yung purple. Bali, pang ilan ko na yan? Pang-anim niya na ramper. Mahilig ako sa ganyan. Ito naman ay Ivana Skin! Baka pag ginamit ko to, kasing ganda ko na si Ivana. So, kailangan nating... Napanood ko kasi yung vlog ni Ivana na bukas siya ng business niya. Nilaunch niya yon sa kanyang YouTube channel. And the moment that I saw it, the next day, nag-order talaga ako. Napa-order ako. Budol is life. Nabudol ako ni Ivana. So, let's unbox this. Actually, 5 lang yung products niya sa website niya. Meron siyang sariling website. Doon ka talaga mag-order. Walang ibang ma-orderan kung hindi sa website niya. So, napinuntahan ko yung website niya and then, nag-order ako. Pero isang product lang yung in-order ko. Ito yung product na never ko pang nagamit in my life kasi hindi naman ako rejuvenating toner. Puro lang ako toner pero never ako nag-try ng rejuvenating toner kasi takot ako sa idea na naniniklap ang muka. But since si Ivana ay gumagamit nito at yung buong family niya, according to her blog, ay gumagamit nito. Kaya, napa-order ako guys. Pero itatry ko. First time kong magtatry talaga nito. Hindi ako gumagamit ng mga ganito eh. Puro lang ako mga skinol, mga pants toner. Pero yung ganito yung mga brilliant, ha? So, tingnan natin ang itsura. Wowie! Ganda ni Ivana. Ivana Skin Social. Box pa lang social na. Pero, yun nga, medyo expensive siya kesa sa ibang mga rejuvenating set. This is a rejuvenating set. Pero meron din siyang may lotion, may kojic, at may foam, panghilamos na foamy. At saka yung isa pang sabon na black soap. Yun. Parang 5 products lang yun na dun sa niya. Pero feeling ko, magre-release pa siya ng iba. So, ito lang yung in-order ko. Kasi, gusto kong itry. Paano ito bubuksan? Nakakatuwa naman. Sobrang... Sa taas? Silde. Ay, ayun. Dahil dyan, tingnan natin kung anong laman sa loob nito. Mali pa, ipunit to. Hindi man punit. Sadyang ganun talaga. Ay, yung ano. Sabi ko dun sa taas. Haha, ganda ng kulay. I like the color. Turquoise. Ayan lang siya. Ganyan lang siya kaliit, guys. I think this is 499. Set na siya. Pero malaki yung cream niya. So, ay! May soap na rin. Kasi yung iba walang soap, Yung ibang rejuvenating, meron din? Kasi first time ko nga eh. So, nga. Kakulay pa ng headband ko, diba? So, 4 pala yung laman niya sa loob. 499. So, yung isa siguro sa Hindi. Hihilamos mo rin siguro. Ay, hihilamos mo rin siya, Ning. Kasi exfoliating soap. So, meron siyang soap. Pang mukha din siguro to. Ito yung hihilamos mo. Tapos, mag-toner ka ng rejuvenating toner niya. And then, twice a day mo siyang gagamitin, morning and night. So, sa morning, ito yung cream na gagamitin mo. May kasama na siyang SPF. May with sun protection na siya. So, importante yung sun protection. Ayan. So, ito yung day. Tapos sa gabi, ganun ulit. Maghilamos ka ulit, toner. And then, night cream. So, 4 naman. Sulit ha. 4 yung product, 499. So, sulit. Actually, mura na siya sa 500 pesos. Kasi 4 eh. So, parang 100 plus lang ang isa. So, murang-mura. Ivana Skin. I will try it talaga. Gaganda na tayo, guys. Ay, ang cute. May applicator pa, oh. May kutsarang maliit sa loob. Oo, kasi yung iba, kamay nga. Sa vanilla ko, walang applicator. Kamay talaga. Ay, pero meron din pala yung nila. Yung mask ang may applicator. Oo, kunting-kunti lang. Tsaka liit-liit na mukha ko. Ilang ko na itong magagamit. So, yan. Wait lang. Ayay! Ay! Madami din naman, te. Ay! Sus ko! Nabubo na! Ang mahal. Ay! Malambot siya. Ano ba yan? Dumihan na tuloy. Madumi pa naman yung kamay ko. Ako lang bukas. So, ayan na siya, guys. Yun lang ang itsura niya. So, I'll stop this muna kasi magta-try on haul tayo. I-try. I am back. And ayan ang itsura ng ating first item.
So, binaba ko lang yung bra ko sa gilid para hindi niyo makita. Pero ito siya. Yan. Sa back yan, oh. Yun yung likod niya. Tapos, ganyan ang itsura niya, guys. Sinuot ko na rin yung sandals para makita nyo na. Ito. Ayan. Tadaan! Tadaan, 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 tadaan. Yan yung itsura niya. Ganyan. Ganda. So, yung sandals niya, mahirap ko na maipakita sa inyo, guys. Pero, ayan yung sandals niya. Paano ko ba tapakita yung sandal? Ayan. Ayan yung tsura niya. Ayan. So, ayan. Ang hirap pala mag-try on haul, guys. So, ayan, guys. Ganyan tsura niya. Cute lang. Pwede siyang pang party-party. So, ayun na nga, guys. Yun ang ating first item. Ganda. Bet na bet ko, guys. Sobrang sexy. And then, sukat natin yung pangalawa. Ito. Umiiyak na yung anak ko. Ito yung pangalawa, guys. So, sukat din natin. Mahaba to. So, kailangan ko itong paputulan. Ganda nga, eh. Tatanggalin ko muna sandals dito kung masusuot mo. Cute. Medyo maluwag pa nga siya sa akin. Hey guys, I am back with my second outfit and this is how it look like. Suot ko na rin yung bra na binili ko. Ayan, ganyan siya. So, sa likod, ganyan siya. Taran! Kaso mahaba siya, guys, sa akin. So, kailangan ko siyang paputulan. Taran, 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 taran. So, ayan. Sobrang ganda niya, guys. As in, super, I love everything. Yung sandals, ito. Tapos, yung isa, yung white. Kahit medyo mahal talaga sa Shein, pero sulit naman talaga yung pera mo. Dahil, yung quality naman yung binabayaran mo. And this clothes is a quality clothing. And I love it. So, that's it, guys, for this video. I hope you enjoyed it. And thank you for watching. And please like this video and subscribe to my channel.